Pa-shoutout kay Melvin Jello and Baby Jill, San Isidro Sitio, Guadalupe. Iris at salamat. Salamat ka ninyo. Noisal Azalager Zoni. Good morning, grita na mga kaparyentihan dira sa may Santo Niño. Sa barangay Mabuhay, Jensen. Boy Nonoy, Papa J, good morning sa Dalin family, Galati family, Kagmotato family from Raymond San Kibang, Barangay Nidlake, Cebu. Imo diha, bra. Ay, good morning kag happy birthday gali subong Papa J sa kay Uncle Dodoy Labrador. Happy birthday, Uncle Sa Dodo. kay Mikay Labrador. Greetings coming from tanan nga nagapalangga kaninyo. Happy birthday. Happy birthday. Kag pakigreet kami diri samtang nagapamati sa inyo. Ang bana ko nga si Kenneth Dagom, ugangan ko si Mama Diday, si Papa Casio nga nagapahangin-hangin diri sa igad sang pangpang. Upod sang amon baby Kelsey. Greetings coming from Yani Guapa. Ay, good morning sa inyo. Good morning man. Please pakigreet si Nanay Delia kag si Papang Eling nga nagapamati sa uma. Good morning kaninyong tanan. Og pakigreet sang good morning. Nagalantaw ako sa inyo nga live. Si Joey Asunada nga nakadiscover kay Balwol kag Herbal Capsule mabakal sa inyong mga suking butika nationwide. Good morning pakibati naman si Roslyn Cisnorio de Velos. Good morning si Rain Russell Marcos. Si John Corazon Dizon, kagsakwan gali Papa J, ha? Sa mga pump boy and pump girls, ang nagapamati subong dira sa Sorala sa kwan. Sa pinaka-trending kwan Papa J, nga gasoline station. Nga trending na. Hello Kitty. Good morning sa inyong tanan. Si M-Boy Bully Girl, Ryan Perez Lagrimas, good morning. Salamat. Good morning man sa kay Sir Ryan Ong nga nagapaminaw sa buwang. Hi Sir, kamusta po? Salamat gid Sir Ryan. Salamat kag sa inyong grupo. Maayong pagpamati kay Tolets Gallego po. Salamat. Ag si Didit Sumarigos nga nakaparigos doon. Si Madam Didit, pakigreet naman kami nga nagpamati, pakigreet sang belated happy birthday. Salamat. Sa kay Rufo Sumarigos, greetings coming from Sumarigos family. Salamat. Nga nahamtang sa Lake Cebu, South Cotabato. Salamat. Sa tanan nga mga namit lang palihog pakiklaim sa inyong ID dress sa Brigada. Ang nagaparawagan ang inyong barangay chairman kag ang inyong barangay tanod sa inyong Porok Crossing Kipot Barangay Mangay. Dr. Guys, si Mac Yusal kag si Ben Tisara. Upod sa mga panday dira sa opisina ni Attorney Arakel. Good morning, greetings coming from Jipoy sa batay na kadisikubre siya Arbaluhal kag Bakapsol Dram tayo sa kilig sa Balbakwahan. Good morning kanina. Kawasan ang babakwa. Okay kayo. Alamay kayo. Kamusta mo, Papa J. Boy Nunoy sa mga suking at palamati? Sa inyong programa, sa inyong live drama. Unang pamangkoton sa kong himuan, Papa J. Boy Nunoy sa kong sitwasyon sa buong. Itago na lang ninyo ako sa pangalan nga Neneng B. Parang Neneng B ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. 26 anyos, Papa J. Boy Nunoy. Bata pa. Sa mga kapayas pa, habal-habal. Sa akong edad, Papa J. Boy Nunoy, nakasid natin naman ako og paglubong. Paglubong o gunsa? Laruha. Paglubong, Papa J. Boy Nunoy, og tinutanay nga pagpalangga sa ako ang mga nakaligad ng mga karelasyon. Sana all. Kung ako papalanggaan, Papa J. Boy Nunoy, grabe ha. Ihatag ko ang tanan. Apo, kadami. Ihatag ko ang tanan-tanan, Papa J. Boy Nunoy, aron lang iyang mabatsyagan ng kainit. Apo, kaysa init. Diha ang manami. Na. Ini, Papa J. Boy Nunoy. Sa ako ang pagpanrabaho, pagpangitag obra, dire ako nagka-problema.
Sa may ganyan mo problema, boyfriend o trabaho? Laruhan eh. Papa J. Boy Nonoy, kinahanglan ginako og obra para lang makabulig ko sa kong pamilya. And syempre naman, para sa kong kagulingon, Papa J. Boy Nonoy, kay lagay, may mga needs man kita sa dili ma-provide sa ito mga ginikanan. Correct. Correct kang kanamit kalotan. Amo na nagapaningkamot man ako, Papa J, paning tiil, paning dila, paning siko, paning ilok, og tanan-tanan nga paning. Apil lang imuhang silingan nga si Paning. Si Paning og si Pamo. Oo. Kaila ka ni Paning og ni Pamo? Pamo. Paning kamot pamutos. Bulilyaso na. Amo na, Papa J. Boy Nonoy, nga tanan lang mga obra, ako nang ginasudlan. Sudli. Para lang, Papa J. Boy Nonoy, may obra ako. Nag-isa ka higayon. Tsansa na, Papa J. Boy Nonoy, kasunod ako sa isa ka kumpanya. Nandun ni Papa J. Boy Nonoy, nagapati ako nga makahatag og mayo nga buwas damlag para kanakon. Hindi ko na lang pag-i-mention ang kumpanya, Papa J. Boy Nonoy, pero doon na sila yung mga produkto nga ginabaligya. May pampatiga, may pampahumok. Ang mga produkto, Papa J. Boy Nonoy, kailangan i-deal. Ideal. Huwag mag-recruit, Papa J. Boy Nonoy. Ay, Aron, kini sila ang muhatag kanimog mga income. I know that kind of company. Positibo ka ba mag-isip? Kailangan maging positibo lang tayo. Wala ko'y choice, Papa J. Boy Nonoy, kundi sudlo ng maong kumpanya. Sudli aron dili mo sudlan sa iban. Kaya nagapati ako, Papa J. Boy Nonoy, kay damo na ko ng mga nakilala ng mga trabahanting empleyado nga may kotse na. Nakalakat na sa abroad. Wow. Ang iba, Papa J. Boy Nonoy, may mga negosyo na. Og diri, Papa J. Boy Nonoy, mga connection like kailangan. Pero ang pagpati ko, Papa J. Boy Nonoy, bulilyaso. Para gini nyo maintindihan, amo ni ang mga natabo. Kabayan hindi mangitas ng trabaho. Sige lang. Masinugad-ugay makapangita ako. Uy, ano ning bago nga opisina? Magaling ning bago nga opisina diri nga permi na ako makita sa Agapaads. Ay, amo ni? Ay, amo galing ning back view? Sige. Istingan ka bala masulod ako diri kag basi kaluyan basi diri ang swerte ko. Hey! Good morning! Hi, Good morning, ma'am! Hi, sir. Good morning, sir. Good morning! Positibo ka ba mag-isip? Oo, sir. Oo, sir. Very good! Good morning, sir. Sit down, sit down. Anong gusto mo? Coffee, juice, or gusto mong cake? Kuha lang, sir. Water lang, sir. Water. No problem, no problem. Sige, sige. Sir, Likod lang. pwede tani ko kapamangkot, sir. Paano maka-avail, sir? Paano makasulod sini, sir, sa inyong business, sir? Dali lang kayo ni Diri, miss. Ako, actually, 8 years na ko diri sa ko kini nga klase nga negosyo. Wow!
Siguro. Akong mga kaila. Mm-mm. Grabe na. Daghan na sila kotse. Ang Wow. iba naka-abroad na. Wow. Ay bagong balay. Oo, giban pa. Wow, ati, mapamangkot lang ko, sir. Ikaw, sir, kamusta, sir? Ka 8 years naman ka, sir. Never mind. Never mind. Sir, ikaw, Never sir, mind. ba? Hindi ka Wala pa. Hindi ka manugid sa imo nga mga kwan, sir, ba? Sa imo nga na income, sir, sa imo na pundar. Kabalo na ba ka sa ko ang sekretarya ako para biba? Sir, pwede ba magtanong anong pwede po mabenta sa kwan, sir? Sa dito. mga produkto niyo, sir. Marami tayong mga produkto. Kung gusto mo, itong mga produkto ito, pwede mo itong ibenta. Huwag kang mag-alala dahil ang mga produkto ito, mahalin ito. Ganun po ba, sir? Sir, ito. parang may nakita ako kasi, sir, yung mga sa kwan ninyo, sir, yung mga advertisement po ninyo, sir, na mga halos lahat, sir, mga nag-i-endorse, sir, halos mga celebrity, sir, eh. O naman, Kaya, sir, big time ito, world class, Wow. buong mundo, pati na sa Mars meron kami. sir, sa inyo din po yung sabon, sir? Oh, yung sabon na pag hinipo mo, nilagay mo sa kan. Umiiba yung porma. Yung pampaputi, sir? Hindi. Yung pampalaki. Yun pala yun, sir. Ate, sir, paano ako, sir, makakuan, sir? Paano makapasok? Sige. Tulungan mo naman ako, tulungan sir. kita, walang Kasi problema. alam mo naman, sir, na mahirap lang kami, sir. Huwag mo sabihin mahirap ka. Dapat positibo kang mag-isip. Sige, sir. Alam mo naman, sir, na positibo kami mag-isip. Yan, dapat yan, positibo mag-isip. O ito nga si brother. Si brother brother. Brother John. Hi, Sir June! Mayang aga. Kamusta? Balita din. Ay, sir, gusto ko tani, sir, magpasok dito, sir. Wala problema yan. Ready ka na ba sa mga gagawin mo? Dapat positibo ka lang mag-isip. Yes, sir. Pero, sir, may question lang ho ako, sir. Ano bang question mo? Magpasok ba dito, sir? Maglabas din ba ako ng puhunan, sir? Dito, hindi ka dapat maglabas ng puhunan. Ang importante sa'yo dito, marunong kang mag-sales stock. Yan ang pinaka-importante. Yun lang bala, sir? At saka, kailangan mo lang dito determination. At saka, dapat positibo ka palagi mag-isip. Wow! Yan lang yun. Sige, sir. Dapat positibo mag-isip pa. Sige, sir. Sir, kailan na po ako mag-start, sir? Gusto mo ngayon na. Oh. Pero ipakita ko muna sa iyo. Ipakita ko muna sa iyo. Ang ano ito yung pakita mo, gawin. sir? Hindi. Ipakita ko muna sa iyo kung ano ba yung mga kailangan mong gawin. Ikaw, sir, ba? Ginulat mo naman ako, sir. Akala ko kung ano ipakita mo kanina. Hindi. Mamaya, makausap mo yung pinaka-head talaga natin. Siya talaga yun. Pero Siya sir, talaga yun. by the way, sir, maliban, gusto ko makita yung pinaka-head natin, sir. Gusto ko rin makita yung head mo, sir. Kasi makita ko sa'yo, sir, shoulder lang eh. Dapat head and shoulder. Sige. Mamaya, pakita sa yung head. Pasensya na yung makita mo yung head mamaya. Upaw yun eh. Okay lang, sir. Okay lang, sir. Ganito yan dito. Ito, ikaw, ito. Yes, sir. Mag-recruit ka ng isa. Bakit, sir? Kailangan pa mag-recruit yan, sir? Naman? Akala ko, sir, magkuhan lang ako, sir. Akala ko, sir, magbenta lang ako, sir. Asan siya magbenta ka para mas marami yung iyong income? Ikaw ito. Ito, bilogan ko ha. Ito. Yes, sir. Yan. Saan ako dyan, sir? Yan dyan sa bilog. Ikaw yung una. Yan sige, bilog sir. na yan. Linyahin ko pababa. Ayan. Bibilog ako dito ng isa. Yes, sir. Yang bilog na yan, yan yung mga line-up mo. Yun pala yun, sir. Kailangan ko pang mag-recruit, sir? Yan yun. Para marami ka. Yang una. Yan yun. Yan. Akin yan. Yan yun. Bigyan mo ako ng rice, 2. Yun pala yun, sir. Tapos dito naman sa gilid, mag-recruit ka naman. So, sir, paano po ako makakita, sir? Magka-income po ako, sir, sa pamamagitan ng pag-recruit ko, sir? Tama yun. Kasi yung mga na-recruit mo, yung mga downline mo, yan yung magbibigay sa'yo ng pera. Pag dumami yung downline mo, pababa ng pababa, parami ng parami yung downline mo,
Yan yung magsusuporta sa'yo. Marami ka ng pera. Ay! Oo. Ibig mong sabihin, sir, parang kwan, sir, parang spaghetti pataas ako, sir, at sila, sir, spaghetti pababa, sir? Exactly. Wow! So ano? O sige, sir, Sugod ka na. interesado ho ako, sir, eh. Yan, gusto ko yan. Positibo mag-isip. O sige, sir. Good morning. Hi, sir. Pinapatawag mo raw ako, sir? Hindi pa nabuksan ng pintuan. Akala ko nakabukas na yun pala, glass pala eh. By the way, pwede ka magmalaman ng iyong pangalan? Just call me Nene B, sir. Ano pangalan mo? Nene B. Parang Neneng B ang kanyang kataw. Wow. Whisper words of wisdom. Neneng B. Neneng B. Neneng B, ikaw ba yung bagong recruit? Sir. Uy. Sa'yo pala yung sports car doon sa baba, sir? Yes. Wow. Sa akin yan. Sana magkaroon. Sana, sir, pangarap ko din yan, sir. Sana magkaroon ako niyan balang araw. Pagdating ng panahon, pag naging porsigido ka lang talaga dito sa ating negosyo, yung sports car na yan, sobra pa yan na makuha mo. Pwede ka pang makapunta ng ibang bansa. Totoo At po, saka sir? pwede ka makapunta ng sariling bahay. Totoo po ba, sir? Totoo yan. Kita mo yung mga kasama natin dito. Yes, sir. Pero may nagsabi, sir, pa na kwan lang daw yan, sir. Pronte lang po ba yan, sir? Anong purte? Huwag tapos, kang maniwala dyan. Sabi nila, sir, hinihiram lang po ba yan, sir? Tapos, may sabi pa nga yung iba, sir. Anong hinihiram? Pero nakipagtalo nga ako, sir, kasi gusto kong pumasok para dyan, para magkaroon din ako ng ganyan. Kaya hindi ako naniniwala sa kanila. Huwag kang maniwala. Gusto mong ipakita ko pa sa iyo ang ORCR niyan. Nakita mo yan? Sir, nakita naman ako, sir. Gusto na lang na ako makita, sir, kanang OR, kaya nakita naman ako ang CR. Walang problema yan. Ang importante dito, dapat ka palaging positibo mag-isip. Okay, Yan sir. ang Okay, sir. pinaka-importante. At saka dito, dapat walang kuhan dito, walang tamad-tamad. Kung gusto mo talagang ma-achieve Sabi ang nga- iyong dream. Sabi na nga ni Sir, walang pinakamataas dito, walang pinakamababa. Wala. Kundi lahat, sir, pantay-pantay. Depende kasi sa kwan, sir, sa mga na-recruit siguro, sir, no? Depende yan sa kung gaano. Kung magaling ka magsalita, kung magaling ka magbenta, marami kang ma-recruit. Oo, sir. Ako, sir, magaling talaga ako mag-Tagalog, sir, eh. Ayan, yun yung gusto Kaya ko. nga, sir, sabi nga ni Mami, sir, nga bumili lang ako ng suka. Champion ka na. Uy, para kang si Manny. Pero, sir, sabi ko rin, sir, basta porsigido lang tayo, Mami. Asinso di tayo, balang araw. Yan ang gusto ko. Oh, by the way, sugudan mo na yung iyong trabaho. Ha? Dahil pagdating ng 3 months, Okay, sir. irregular na kita. Wow, sir. Yan yun. Ibig sabihin, sir, maka-avail na po ako ng lahat ng mga benefits, Yes, sir? of course. Lahat ng benefits, sir? Kahit mga friend with benefits, sir? Depende.
Pero, basta lahat-lahat ng gusto mo mag-abroad. Isama mo pa ang iyong pamilya. Wow! Ibigay lahat sa iyo ng kumpanya Wow. yan. Sige, sir. Sige, sir. I'll do my best, sir, Yan. na nagagalingan ko talaga, sir, para marami akong ma-recruit at saka Tama. marami akong mabinta. Yan. Basta, ang akin, palagi ha, good morning at positibo mag-isip. Yes, sir. Eh? Sige, sir. Good morning! Good morning, sir. Fight, sir. Hi, Amega! Ay, sis! Hala, ang puti-puti mo naman lang talaga. Oy, Amega. Oy, alam mo naman, sis, na may bago tayong business ngayon, sis. Hala, bongga na ligat Wala tayong... business na, Juke. Yes, sis. Wala akong amo, sis. At ako talaga ang naghahawak ng time ko, sis, di ba? Hala. Di ba makikita mo talaga sa... Kita mo talaga yung sa pamanit mo. Sa pamanit ko, sir. Sis, sa pamalat ko, sir. Tingnan mo, ang puti-puti. Gulat ka, no? O, di ba? Di ba, sis? Di ba? Nakita mo naman yung resulta, Ang ganda talaga ng iyong panit. At saka, sis, yung sa kamay ko, sa butkon ko, sis, yan yung maputi. At saka, sis, yung mukha ko, sis, maputi. Pero yung liig ko, sis, alam mo naman... Parang nagkwinta, sis. alam mo naman, sis, nga dapat mas mauna yung mukha kaysa sa liig. Yun nga, tingnan mo yung liig mo, parang kang nagkwintas ng goma. Wala, wag kang ganyan, ha? Ano ba yung kinintas mo, sis? Ito, sis, gusto mo? Ano ba yan? Ay, may benta ako na sabon, sis. Ha? Sa'yo Talaga? lang. Oo, sa'yo ko lang ibibenta sa'yo, sis. Kasi Magkano rin yan, sis? Anong epekto niyan? special offer ito, sis. Anong epekto niyan nga? Makita mo naman, di ba, ang puti-puti ko? Talaga? At saka yung mga pimples mo, Oh. yung mga butas-butas sa mukha, sis, matatanggal lagi yan. Matanggal yung butas? Yes, sir. Hindi. Pag maubos mo itong sabon, siguro makaubos ka nito ng 3. Matanggal yung mukha mo, sis, pero yung butas mo nandyan pa rin. Pero sis, joke lang. Hoy! Ito, Pero totoo yan, sis. Magaganda ng panit yan. Tingnan mo yung panit ko. Wow, ang ganda talaga ng Diba? panit mo. Parang panit ng baka. Oo naman, sis. Para, alam mo naman, dapat yun yung in ngayon, dapat Sabagay. maputi. O sige na, bibili mo ako ng Sige, ganyan. Magkano ba yung isa? Special offer ko lang sa iyo Uy, to, talaga sis. ako kayo. Kasi friend tayo, ha? Magkano ba yan? Yung price nito, 320 lang. Magkano? 320. Ganyan kalaki, 320? Yes! That's bad, like a boom, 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 boom. Epektibo naman to, sis, at saka garantisado, no? Uy! Mas malaki pa nga yung cellphone ko niyan. Kabala, sis, bakli na ako. Parang yan mo yung nakita ko doon sa may bar na sinasabon-sabon. Hindi, iba yun. Wala ka pa gani wala mo pa gani na try. Dapat i-try mo, anay, kay makita mo Ay, lang di lang ko, sis. Ay, ang mahal naman Sis. talaga ng baligya mo. Pautang ko lang ni sa'yo, sis. Hoy, kahit na mag-utang, sis, ang liit-liit yan. Parang kasing laki lang naman Sis. yan ng chocolate na... Sis, ikaw, sis, ba? Bilhan mo naman ako. Wala pa akong na-recruit, Ano ba mga recruit? Hindi pa nga ako nakabawi ng kapital. Talaga? Oo, bilhan mo naman ako. Akala ko ba walang kapital yan? Alam mo naman, sa una lang, pero meron talaga. Kung ikaw ba, magbibenta ka, saan ka ba, magbibenta ka ng pagkain, wala kang kapital, saan ka bibili ng mga kwan mo, ng ingredients mo? Pero sis, Parang ganun yan. parang lugi naman talaga ako niyan. Hindi ka kasi lugi. Tingnan mo naman yung resulta ko. Ang mukha ko puti-puti, ang liog ko, ang itim-itim. O diba? Pero
ang mahal naman talaga niyan, sis. Kasi sis, pag pinaputi ko pati liig ko sis, magdududa ka na sis kasi sabihin mo, nakagluta ako eh. Pero yan yung sis, yung proof dyan sis, pinuti ko lang yung mukha ko pero yung liig ko ang itim-itim. Kasi para pamatuod sis ba na epektibo talaga ang sabon. Ay, sis, oy! Sis! Pwede na lang ako niyan, sis. Palitin ako sis, uy. Okay na ako, sis. Okay na ka. Ato ako. Anong gusto ni mo ni sis? Kuan lang, chop-chop, chop o balot? Sis, ayaw lang ko, sis. Wag lang muna ako ngayon yan, sis. Pass muna ako, sis. Pass Sis, mo. ikaw ba? Mahal na mo masyado yan, sis. Magsunggod na ko sa imo. Bahala ka na, sis. May panggasto ka gani sa imo nga mga kicks. Tapos nari, wala. Ano na po na, sis. Oy, Ikaw sige na, ka, sis. sis. Bye. Ayun po sa imo. Bye-bye. Nining B! Ay, sir! Grabe ka, sir. Matawag mo sa ko. Di mo ko di mo kilala. Napatawgon ka gid, sir. Kay daghan pag kwarta. Ay, sir, kamusta naman ka, sir? Okay lang ko, Nining B. Basta makita ta ka. Grabe, ha? Ikaw good sir. Sir, ay, sir. Ay, kung ako, sir. May business ako, sir. At gusto mo, sir. May business ka na. Yes. Gusto mo, sir, maka-avail lang ng kwan ko, sir. May special offer po ako, sir. Ano ba yung business mo? Alam mo naman kung ano yun. Yung in ngayon, yung... Ano ba yung in ngayon? Yung side view. Yung side view. Tsaka yung back view. Yes. Maganda ba yan? Ay, siyempre, kasing ganda ko yan. Wow. Ito, may mga binibenta akong sabon, may Colgate. Yan ba yung... Yan ba, yan ba yung kapareho ng close up? Hindi. Iba yun, isang ngipin yun. Ito yung Colgate, pangkwan ito para sa buhok. Akala ko ba yung Colgate na para sa git? Hindi. Hindi yun. Iba yun. Yan ba yung tinatanong minsan na anong pinagkaiba ng git ng mayaman at saka git yung git ng yung mahirap? Yan ba Kabalas- yun? Oo, yun. At saka may kwan ako dito, para sa kwan. Para ano yan? Pampaputi ng ngipin. Meron Uy. ako dito yung pampaputi ng muka, head and shoulder lang. Talaga? Oo. Ano ba bang meron dyan? Para sa mga lalaki. Para sa mga panlalaki. Ito pwede din, Ito Ano yung yan? tinatawag na yung kwan, yung papaputi namin, head and shoulder kasi kahit habunan mo pa yung buong mong lawas, yung puputi lang talaga, head and shoulder lang. Wala ka bang binta dyan yung mga Yun pala yung ibig mong sabihin? Oo, meron ako dito. Alam mo naman na noon pa lang hindi na kita sinagot ng nanliligaw ka sa akin kasi alam ko naman na kwan ka small ka. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Grabe ka naman. Ito, pero pag pinalitan mo ako, may offer ako dito, pampalaki. Talaga? Yes! Sigurado ba yung lalaki ba yan? Yes, sigurado naman, lalaki talaga yan. Patingin. Ito, Uy, oh. anong pangalan niya? Kabayuon. Ito. Imported to, galing India. Talaga? Pag ginamit ko ba yan, lumaki? Yes, Laki lalaki ba? talaga yan. Siguro pag makaubos ka nito ng 5, sasagutin na kita. Talaga? Yes! Oo. Yun lamang yun ang rason na hindi kita sinagot kasi ang liit-liit eh. Pero may offer ako sa iyo, pampalaki to. Gaano ba kalaki ang abutan yan? Ay, kita mo yung yung kalubay? Oo. Yung gulay na upo? Di ba?
Wow, ang laki! Oo. At ang kwan yan, at ang matuod sina, ang daw kalubay na, pero ugat pa lang yan. Ha? Ang laki naman talaga! Yes, sobrang laki talaga. Kalubay. Pag makaubos ka nito ng 5, lalaki talaga yan, parang kalubay. Pero take note, ugat pa lang yan. Ang laki naman talaga, gusto ko yan! O, diba? O sige, magkano ba? Magkano bang isa? Bali, 1.5. Pero epektibo to. 1.5? Ang mahal naman talaga niyan. Ko bala. Hindi ka magyapon manginulsol kay kung magdako ang imo saguton taman ka. Pag-isipan ko muna. Pwede bang sa sunod bulan na lang? Bahala ka. Kailan ba yan? Limited edition lang ni ha. Parang sasakyan ah. Kailan ba yan? Pag Sa'yo ka in-apply lang ko? to ino-offer kasi ang liit mo, di ba? Wala naman tayong tinudanay. Di Kailan ba? ba yan? Pag-apply ko ngayon, bukas malaki na ba? Parang ganun pero yung totoo, mas maganda kasi gamitin mo pag New Year 2020 sigurado sa 2022 lalaki na yan. Matagal pa ba? Oo, mga 1 year man lang. So, ibig sabihin, pag lumaki na, matagal, 1 year. 1 1 year year. na pa rin ako sagutin. Parang ganun. Unsa ko no, para may ganun naman. Ikaw ba? Pero hindi ka man maginulsol. Hindi na akong bibili. Pamanan talang kakis. Uy, bakli man ko. Uy, wala pa ko kabalik sa kapital ba? Sorry na, hindi na ako bibili. Bala na, hindi na Uy, ako sagutin. Hindi ka ganahan na nga magdako nga mula kalubay. Hindi na. Bala na ko, kontento na ako nitong parang sili. Remember, magdako ka na mula kalubay pero ugat pa lang na. Ay, sige na, okay na ko. Bala na marang sili. Sige na, bye-bye. Uy, bakli ko Bye-bye. Sama ni? Di ba gambal ang tanong mo? Di ba? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir! Ikaw, Tasyo. Pila pa lang yung nabenta? Isa pa lang? Sir, pasitsahe ko, sir. Katiguar na ko, sir. Gabay na kayo ko, sir. Di kayo ko maka-explain. Sulod-sulod kayo nga negosyo. Tapos karon ang balon mo kung dili ka maka-explain. Saan klase nga negosyo ng inyo, ha? Di ko gusto nga nga atong sales. Tanawa. Lang tawa ninyo. Ha? Tanawa diri sa tong graph. Kita ninyo ni? Nagbaba ang atong negosyo subong nga bulan. Ako, sir, wala ko kita, sir. Wala ka kita? Ha? Wala ka kita? Sige lang tulog-tulog dira sa likod. Paano mo ko makakita, sir? Kaya di makukita, sir. Ako, sir, hindi ba ko kabate, sir? Sino man nag-hire sa inyo, ha? Ha? Wala mo giyagig oryan? Ha? Ano, sir? Dili ko ni gusto nga tong sales subong. Ha? Ikaw, Tasyo. Ikaw, Puldo. Ikaw, di agabati. Ha? Ha? Di ko gusto ng inyong style, ha? Gusto ko, boss. Makita na ako nagsaka ng atong sales. Ha? Di ko masaka, sir. Karintihan na iguro na sila gahapon itong iyang problema sa iyang banay. Hindi ka bati. Ha? Ikaw, Tasyo. Kaya ikaw man ang team leader diri. Gusto na kong ikaw manguna diri, ha? Sa sales nato. Then si Nining B. Ha? Nining B! Present, sir. Dali rin diri. Just call my name, sir, and I'll be there. Dali diri, Nining B.
Sir, sorry kaayo, sir. Wala gid ko sang sales, sir, ba? Sa tatlo ko kabulan nga libod-libod, sir. Pero, sir, ayo lang gid gani, sir, kay sa man nga atong product, sir, kay gitsabayan kog libod og money, sir. Mas nauna pa nahali ng money, sir, ba? Sa sunod gani, unahan nga itong produkto ibaligya. Ha? Sir, ginakumperan man ako sila sang kwan, sir. Sang kwan, sir. Sang produkto naton, sir. Bisag wala gani ginansya, makabawi lang, sir. Pero delicate sila, sir. Paano kung makapalitan niya, sir, o kwan, sir? Sagdi na. Sports car, sir? Sagdi na. Dali, uban sa ako. Ay, Ako ang kwarto. Dali. Ako lang, sir? Ikaw lang. Paano sila, sir? Sagdi lang na sila. Sige, sir. Dali na. I'm coming! Salamat kay nupod ka sa ko. Oo, sir, pero relax lang yun, sir. Makabawi, gimanta sina, sir. Saan man na naton, sir, nga wala pa man good harvest. Sige lang. Sir, Sakit akong ulo. basi, sir, sa kwan, sir, sa next Sabado, sir, may gusto ko tani nga i-suggest, sir, ba nga maayo nga strategy, sir, ba para maka-income ta good, sir? Ano? Uy, sayang man good. Sige. Welcome Sir, po rin sa mga suggestions. Kwan, sir, aning sa Chinatown, sir, kay ang kwan man diya, sir, ang baligyan sir, kay Domingo, Sabado, sir. Anong bot mo? Basi kung, total, damo na dira mga tao, sir. Basi pwede ta dira ka-display, sir. Sige. Pag-isipan ako, pero for the meantime, Sige, sir. i-relax ako, be. Pa-relax What ako. do you mean, sir? Ano klase nga relax, sir? Iluta sa akong likod. Si sir bala, sir. Sige na. Sir, Iluta akong likod. sales bala, sales girl bala ang ako nga trabaho dire, sir. Hindi therapist, sir. Gusto nimo mataas ang imong ranggo, dre? Oo, sir. Gusto po na ako na, sir. Hiluta akong likod o nga akong ulo. Ako'y bahala nimo. Ikaw, sir. Sir, basi may makakita, sir ba? Walay problema na. Sige, sir. At talikod, sir. Hiluton ko yung mong likod, sir. Kana. Lamihan mo mo hilot. Dali na, sir, ha? Kana. Sir, unsa may akong posisyon, ani, sir, pagkahuman, sir? Gusto ko nga dari ka sa akong likod. Sir, Back right ka. kung mahuman ako ng gihilot ang imong likod, sir, tapos iniguman sa imong likod, sir, ulo na pod, sir? Sir, gusto lang na ako iklaro, sir, kung asa imong ulo, sir. Asa na ulo? Basta kung makahikap pa daglingin mo na nang akong ulo. Sige, sir. Kung gusto nimong ma-promote diri sa trabaho. Sige, sir. No problem, Kung sir. gusto nimo, kung gusto nimong makadako ka. Ingani ang Ikaw, permanenteng sir, mo asa ko. Ha? Sige pa. Kung gusto na magugaday pa po doon, sir. Mo na akong pet. Kana. Di ba gambal ang tanan mo? Ha? Maling kamot mo! Tanawa na itong swelso. Kita ninyo ni? Oo, kita nyo na? Baba kayo atong sales. Tanawa. Ha? Hindi ko ni gusto ni. Kailangan buwas nga adlaw. Magsaka nga itong sales. Oo, kinahanglan buwas. Hindi ko gusto nga maulan ni permanente ang atong sales. Kaya mapurdoy ta dire. Relax lang, sir. Ang imo nga blood pressure, sir. Salamat. Taas naman na, sir. Sige na, dismiss na. Niling B, Yes, sir. pabilin ka. Pabilin ko, sir. Pabilin ka. Subong o buwas? Subong na dayon. Di ka malakat, sir, how? Dili lang ta sa sulod. Ay, abi ko gani malakat ka, sir. Sirado ng pultahan.
Nining B, Yes. gusto ni mong magtaas imong ranggo? Ah, Gusto ni mo? abi kanina ako, sir ba? Ikaw, sir ba? Nagsigil lang kag saad-saad, sir ba? Abi kanina ako, sir, nga. Atong paghilot na ako sa imo, sir, good? Abi kanina ako, sir, inigugma. Pataaso ni mo akong kuhan. I promise you. Pataso na ko imong ranggo. Pero, sir, Dungagan ako imong sweldo. bahalag, baba lang ko ang akong ranggo, sir. Importante mo, taas lang ko akong sweldo. Wala problema na. Basta importante, hilot ako. Diin, sir? Hilot ako dali. Ah, diin, sir? Sa akong likod. Asa imong likod, sir? Ay, kini. Kana. Humutas imong kamot eh. Sir, sir, matuod sini, sir. Bago lang ako ng chops ang katumbal, sir. Ayun. Dali lang, sir. Gunitan ko ang imong liog. Kana. Na. Unsa man ning imong liog, sir? Bulingon man ning imong liog. Sagdi rin akong liog. Pasimhot sa imong kamot, man. Kahamot. Sir ba? Kamot pa lang na, sir. Gunitan ko imong paa. Sir, ikaw, sir ba? Pwede ko bang gunitan imong Ikaw, paa? sir ba? Sobra na ka, sir ba? Kamot lang ba, sir? Sir, sir, ayaw lagi, sir ba? Dili lagi, sir. Dili lagi guniti akong paa, sir. Sama ka, sir, uy. Sir ba, maluoy ka sa ako, sir. Dali lang. Ingon ni Don Marco, oh. Ha, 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 ha. Sir, Dali lang. maluoy ka, sir, uy. Ano bang gusto nimo? Di ba, gusto nimo, sir, hiluton ra ka? Mo gani. Pero, Pero sir, ang akong diri sir kay sa imo gisugo sir nga promote nimo ko sir kay hiluton ta ka pero aside ana sir wala naman labot anang paa sir. Ganun mo gunit man kag paa sir. Dili ko ana ganahan sir. Oy. Pag isa pa sir, Nene. dili ko pareho sa mga babae nga imo nga ginaisip sir ba. Abi Nene, nimo B. sir, easy to get ko sir. Dili ko is a girl sir. Oy. sa may gusto nimo? Sa gingani lang ko sir. Sa kami sir ba. Sa may gusto nimo magtrabaho ka dali? Magtrabaho, sir, pero hindi ba magbenta lang ako, sir? Hindi naman ako nagbenta ng money, sir. Eh. Sige na. Gusto nimo? Sir ba? Dungagan ako imong sweldo. Sir, bahala, pila idugang mo, sir. Basta hindi lang ko siya sir. Kontento na ko, sir, kung pila akong sweldo, sir. Ikaw, sir ba? Dili lagi ko dira, sir, sa likod ko, sir. Uy, sir! Uli ako! Gunitan ta ka! Gunitan ta! Sir! Sipaon ko naman iwan. Hindi ko na tama ang imo, sir. Nalambi! Nalambi! Hindi ko, sir. Nalambi! Hindi ko, sir. Sakita! Sakita sa kong itmig, oy! Napuruhan gid akong itmig. Nalambi! Nalambi! Sir, mabalik lang ko, sir. Ano lang ba ka magkanta? Mapuli ako, mapuli ako. Nanaw ka? Si sir. Nanaw si Sir? Si sir. Naman! Ginmulis niya ako. Naman! Sige, talaga na, talaga na!
wag po, sir. It's ate. Galit si ate. Ang damay ka. Mo na lagi na budlay lagi. Ay, nako. Sabi niya siguro masugod si Madala. Nining Big. Ayaw lang nakaluwa si Nining Big. May na lang. May na lang, mayad na lang. Eh kung wala pa po sa bili ka lato. Pusa, git. Mayo lang nakalokso sa bintana. Kay kung wala, Abaw, Ubos, git. ubos git. sir, ang damay ka, sir. Daga ng bisyo mo, sir. Ano, mambal mo kay Nining Bibran? Siguro para sa kay Nining B, itry sa gihapon mag-apply sa iban nga trabaho damo sa trabaho dira Yeah. nga makapamaayo. Sa imo sa bagay atong gisudlan nimo way magyapon problema to. Oo, maka-sales ka man gyapon to, maka-income ka man gyapon. Dako man gyapon ma-income mo dito. No. Siguro sa subong ngita ka sang iban. Kana. Kadamo sang trabaho dira. Subong nga panahon na trabaho na ang pangita sa inyo. Yeah. Basta mabakas lang ikaw kag may tiyaga. Pag may tiyaga, may nilaga. Yeah. Pag may nilaga, may mangka. Pag may mangka, may sabaw. Sige, Nining B! Pagsubok lang na yan. Sigurado kung mangita kag lain nga obra ang applyan, for sure na may magdawat sa imo. Bawiaan na yung kapital mo. Kana... Sige lang, di ka lang masyadong magpalapit dira kay boss. O kung di ka naman gigana, pwede ka na mag-resign. Ang damay nga boss. Sige. Salamat Nining B, ha? Pag-share sa imuhang sumbong. Dini sa tungkol sa akong imo live drama sa 95.7 Brigada News FM. O pa siyempre inyong purok chairman, ang inyong Papa G. Ang lider sa mga tanod at tropa tanod, boy nanay. 95.7 Brigada News FM. Tama no!